Hello um ay good day po sa ating mga learners. So today um magbibigay po tayo ng ilang mga instructions para sa uh, mga Grade 7 na uh, um hindi masyadong naiintindihan kung paano 'yung gagawin dito sa or gagawin dito sa uh, module natin sa PE. Okay, so Physical Education Quarter 1 Module 1. So this will this is this is physical fitness test. Okay, so ito 'yung uh, first part ng ating PE for the uh, first quarter. So, ayan yung mga nakakuha ng module. So, ito po ang mga instructions natin. So, before uh, before we start, so, siguraduhin nyo na chinecheck nyo yung inyong weekly home learning task kasama yan sa pinamimigay ng mga advisors. Kapag uh, kumukuha kayo or kumukuha yung mga parent nyo ng module, so, chinecheck nyo muna yung weekly home kung ano ba yung mga gagawin nyo. Kasi ito yung nagsisilbing as guide para makapagsagot kayo ng module nyo ng tama at maayos. So, ito. Yung sa mapin natin or yung PE. So, this will be your fifth and sixth week. So, yan. Study your lessons on your mo module in PE. So, yun na yun. Yung kinuha nyo. Or kinuha ng parent nyo. So, and answer the following learning task. So, ito lang yung mga sasagutan nyo doon sa module. Hindi lahat. So, hindi nyo lahat ay sasagutan doon o ipapasa. So, ito lang yung mga um, activities na dapat nyo i-perform or i-accomplish. Okay? For, for week 5 and 6. What's new? So, andyan na yung page. Anong page? Yung part 1 and part 2 ng health-related fitness at skill-related fitness. So, page 7 and page 8. Then, what I have learned on page 11, what I can do on page 11 also, and assessment. Page 13. So, note, may note dyan, write your answers on a separate piece of paper. So, hindi huwag kayo magsasagot sa module, tsaka doon sa mga printed na modules. So, mag-provide kayo na pwedeng long size, o kaya naman ay paper, um, as your answer sheets. Okay? So, balik tayo sa module. Ayan, physical education. So, quarter 1, module 1, physical fitness test. Okay, so this module is came from the um, central office of DepEd. Okay, so ayan, yung mga developer natin, sila yung nag, uh, nag sulat ng module na to. Okay, so let's start. So move lang natin. Ayan yun yung mga introduction. So what I need to know, so ito yung um, objective natin. Kaya ko lang ng konti. So lesson number one, physical fitness test. Okay, So after going through this module, you should be able or you, have, you are expected to set goals on assessment results. yeah, na Under takes physical activity and physical assessments. So we yun need discuss natin na at ipaper form Okay, so scroll na natin. So ito din yung nakaprint na nakuha nyo. Kung what I know, class, um, hindi nyo na isasama yung sagot dito sa ipapasa nyo sa akin. So, gagawin nyo lang, ito, um, tingnan nyo or sagutin nyo kung, kung sa tingin nyo ay meron kayong mga um, previous knowledge about dito sa lesson natin. Okay? Let's continue. So, lesson number one, what's in? So, what's in? So, ito, parang rini review kayo. What are the physical fitness tests you remember do, doing when you're when you were Grade 6, ano yung mga physical fitness test na na-perform nyo? So, ayan. Then, number 2, share your experiences during the administration of the uh, physical fitness test. Ano yung mga na-experience ninyo noon? Pero, yung sagot nyo to ay, huwag nyo na isama sa answer sheet na ipapasa nyo. Okay. So, ayan. What's new? So, ayon dito sa learn uh, weekly home learning task, what's new? Sasagutan nyo. Sasama nyo sa ipapasa nyo sa akin, page 3. So, dito, ilalagay nyo lang um, check yes or no in the box provided. So, pero babasahin nyo mabuti ito, ha? So, halimbawa, number one, has your doctor ever said that you should only do physical activity? So, meron ba uh, kayong activity na um, ito lang dapat yung gagawin nyo, uh, physical activity na um, uh, na inyong doctor? Kasi itong mga question na to ay may kinalaman sa inyong um, status or health status kung kayo ba ay able o hindi pwedeng mag-perform ng mga dip, ng mga iba't ibang physical activity. So ayan, uh, basahin niyo lang 'yan. Then yes or no lang. Ayan, kapag meron lang kayo na sagot na yes, So, merong um, inform, inform nyo yung teacher nyo, o kaya yung advisor nyo, kung meron kayong special condition, like, ayan, meron kayong um, physical inactivity, o kaya naman ay, o kaya naman ay meron kayong sakit na hindi pwedeng mag ng iba't ibang klaseng physical activity. So, inform yung si teacher, o kaya naman yung advisor para mabigyan kayo ng ibang activity na angkop sa inyong um, medical status. Okay? So, ayan na. Pag-scroll down nyo yan, So, ito, sasama nyo ito sa ipapasa nyo sa akin. So, pan-scroll down nyan. yan, Ayan, tulad na sabi ko kanina. Ayan, if yes and no to all answer, kapag puro na yung sagot nyo, so, pwede tayo mag-continue. Ibig sabihin, ready kayo mag-perform ng iba't-ibang klaseng physical activities. Okay? Apps, may note dito. Postpone exercise. O, postpone nyo yung activity if you have a temporary illness, such as Kung may sakit kayo, wag na kayo mag- ipagpaliban nyo muna. Okay? Kasi uh, merong, meron tayong mga activity na vigorous masyado. At pagpapawisan talaga kayo. Okay, next page tayo. What is it? So, what is it? So, ito yung pinaka-lecture, pinaka-discussion. So, hindi ko ito para i-discuss sa inyo. So, ayan, basahin nyo yan. Pinaka-lesson na natin yan. Okay, so ayan, yung physical fitness test the Orion Free FT. So, ito na yung um, paper form nyo mamaya. Okay, so ayan. Um, pakibasa at pakiintindi. Ano yung nalaman yan? Okay. So, para saan ba yung, paano, paano, ba natin masasabi na tayo ay physically fit? Ayan. Okay. So, continue natin. Then, ayan, mag-perform na kayo ng physical fitness test. So fitness test, it, it is a physical physical test. Okay, so hindi 'to contest. Ito ay assessment sa inyong uh, physical activity physical um ability. Okay, so hindi 'to hindi 'to contest kaya wag niyo dadayain. Okay? So halimbawa, pinag-push-up kayo, nilagay niyo yung result niyo is 100 na push-up, pero hindi naman pala kayo naka-100. So hindi 'to contest at uh, ito ay Um, physical assessment ng inyong uh, ability sa particular skill o kaya particular um, component. Okay? So, ano nga ba yung dapat yung i-ready bago kayo mag-undergo ng physical fitness test? Okay? So, ito number one. First aid kit kung meron kayo kasi baka may pagkakataon na uh, habang nagpe prepare kayo na nalabawa, naglo-long jump kayo, standing long jump, nadulas kayo, so ready na. Okay? Drinking water. So, ayan kasi pagpapawisan talaga kayo dyan. Scoreboard mamaya. Makikita natin yan. Then, during the testing, kapag nag-perform kayo, nag-undergo na kayo ng physical fitness test, so, ito yung mga equipments. So, yung mga bathroom scale, tape measure, o kaya naman stopwatch, meter stick, o medida. Ayan, pwede. Ruler, yung sipa, uh, kahit wag na, huwag yung sipa, pero meron tayong alternative dyan mamaya yung stopwatch, yung mga cellphone, yun na lang yun din yun. Okay? And then, kailangan nyo rin pala dito ng ano, na kapartner. O kaya naman ay ng assistant na pwedeng mag um, assist sa inyo kapag nagpe-perform kayo ng mga activities na ayan, didiscuss natin mamaya. Then number two, observe the prior to actual day of testing. So, tingnan nyo muna kung safe ba yung pag uh, pre-performan nyo ng activity. Baka madulas, Baka merong mga bako-bakong bagay. Okay? So, iwasan nyo. Okay? So, the test is requiring cardiovascular endurance. And those tests which involve the same muscle should not be done on a succession. Ayan, gawin natin 2 days. So, huwag nyo i-perform lahat in within 1 day. Ha, baka mo bigla yung katawan nyo. So, i-2 days natin yan. So, mamaya malalaman natin kung ano yung gagawin nyo sa day 1 at sa day 2. The number, letter C. Record your result in a scorecard. Okay, syempre, re-record nyo yun. Then, wear appropriate attire. So, ayan. Dapat kapag mag-perform kayo, mag-undergo kayo ng physical fitness test, naka-proper attire kayo. So, t-shirt, jogging pants, o kaya naman ay shorts, pwede na rin. Rubber shoes, mas maganda. Para komportable kayo. Or any suitable sports attire. Ayan. Kahit anong klaseng sports attire lang. Okay, wag lang swimming, di ba? Kasi naka-ano kayo doon. Then however, when taking BMI, uh, BMI yan, we're short. So yung BMI, discuss natin yan mamaya. Conduct warm-up. Napaka-importante ng warm-up. Okay? So, kasi ang warm-up, so ayan, ay kaya nga tinag na warm-up, pinapaint muna yung katawan niya para, para, para hindi mabigla sa gagawin nating activity. Kasi kapag walang warm-up, yan yung mga kadalasang um, ng injury. Okay? So, ayan. Record time. Um, scoring record that time um, in second or minute. Ayan, mamaya. Pwedeng second or by minute. So, continue natin. Yung inyong module, baba nyo lang. So, eto na. Sasagutan nyo to. So, ang gagawin nyo, kukopya nyo to sa band paper, o kaya naman ay sa long size. Itong fitness scorecard, dalawa to. Kasi dito sa inyong um, weekly home learning task. Ayan, page 7 tsaka page 8. Yung health-related fitness tsaka skill-related fitness, sasagutan nyo. So, lalagyan nyo ito sa papel, sa so, long size, o kaya naman sa band paper, kukapahin nyo yan. Ayan, page 7 and page 8. Tama ba? Okay, so ayan. Sasagutan nyo to. So, paano ito sasagutan? Okay. So, ayan. Pagka-copy nyo, so, meron yung body part 1, health-related fitness. So, ayan, in height, itong body composition, cardiovascular endurance, strength, flexibility, so, so, and so on. Hasagutan yan. So, paano sasagutan? Okay, so, ito, kung paano sasagutan yan. Ito na yung instruction. Okay, so, wait lang. Ito muna tayo sa body composition. Sa body composition, para makuha nyo yung tiyatawag na BMI, dapat alam nyo yung inyong height, yung inyong weight. Height in meters and weight in kilogram. Para makuha nyo yung BMI nyo at malaman nyo yung inyong classification. So, ito yan. Sa so, body mass index, when you say body mass, BMI or body composition, is the relative percentage of body fat to fat free mass. Okay? So, paano ba malaman yung body mass index? So, dapat alam nyo yung height nyo at weight. Okay? So, may computation yan. So, sa body mass index, dapat alam nyo yung height and weight nyo. Um, kung wala kayong kiluhan sa bahay o bathroom scale. So, gawa kayo ng paraan para naman malaman nyo kung ano yung height nyo at weight nyo. Okay? Kasi importante na malaman nyo yung inyong BMI, yung inyong body mass index para malaman nyo kung kayo ba ay underweight, normal weight, overweight, or obese. Okay, so ayan, may computation yan. So, ito yung formula, yung uh, weight in kilograms over height in meter square. Squared. Okay? So, ito, halimbawa, ito nasa example. Halimbawa, yung weight niya is 30. 30 ito ha, nawala lang isang zero, pero 30. Then, sa baba, ang height niya daw is 1.2. Squared. Ayan, yung kanyang um, height. So, paano computing yan? So, yung nasa taas, dapat 30 yan, huh? nakakulang lang ng 0. So, 30 remain lang kasi wait lang. Sa baba, 1.2 square. Para paano ba alisin yung, paano ba alisin yung square? Saan yung calculate natin? Ayan na. Huh? Para mawala yung square, dapat imultiply mo, hindi sa 2 ah, huh? dapat sa sarili. So, 1.20 um, sa sarili daw, times 1.20 or 1.2, parehas lang yon So, equals 1.44. Ayan. So, in, ano na, niround off na sa 1.40. Okay. So, ayan. I-reset lang muna natin yung calc cube. So, and then remain natin. Oops. Nawala. Okay. So, ayan. So, ulit lang natin. So, bali yung 30, remain lang yun. Kulang lang ng 0 dito. Ha? Baka malito kayo wala na ng print. Then yung 1.2, ito yung height. Example, ito yung height nyo. So 1.2 times 1.2 para mawala yung um, exponent na 2. So i-multiply mo by itself. So magiging 1.40. 1.40 per year, to, to exact, Pero ni-round off lang as 1.40. So ang gagawin natin, reset lang natin yung calc So, 30, kapag nag-divide kayo ng ganyan or ng fraction, so, unahin nyo na sa taas kung, mag, kung gagamit kayo ng calcule. So, 30 divide 1.40, the answer is 21 point something, 4.2. So, niround up. Nilagay dito is 21.43. Okay. So, ayan. O, wait lang. So, 21.43. So, eto yung classification. Kung 21.43 yung kanyang BMI, BMI to ha. Kapag ang BMI ay 18.5 underweight yun. Pababa. Below. Pero kapag ang BMI is 18.5 hanggang 24.9, normal. Kapag 25.0 hanggang 29.9, overweight. Kapag 30 yan na compute na uh, BMI, ubis na yun. Okay? So ano compute is 21.43. So pasok siya sa ayan, saan siya pumasok? Pasok siya dito sa normal. Kasi 18.5 to 24.5, so pasok ang 21.43. So normal siya. Ayan, importante na malaman nyo yung BMI nyo. Gawa kayo ng paraan para makuha yung height sa weight nyo. Para makumit yung BMI nyo, malaman nyo kung kayo ay underweight, normal weight, overweight, or obese. Okay? So ayan. Iyan ang ilalagay nyo dito sa body composition. Ito yung page 8. So height in meters, ilagay nyo weight in kilograms ano yung weight nyo ano yung na compute yung BMI at anong classification kung overweight ba normal weight obese or nor or underweight okay so next so next dito is cardiovascular endurance so 3 minute step test ang 3 minute step test paano ba siya gawin so titingnan natin dito sa ayan so 3 minute step test ang sinusukat dito is endurance ayan Endurance may also refer the ability of muscle to do repeated work without undue fatigue. So, ayan, yeah, pag sabi endurance, from the word duration, gano'n mo katagal kayang gawin yung isang bagay. Endurance, okay? So, ito yung test na gagawin nyo. Ayan, di ba nakalagay dito, cardiovascular endurance, 3 minute step test. So, nakalagay dito, um, heart rate per minute. Paano ba makuha yung heart rate? Para makuha yung heart rate nyo, So, pwede nyo um, hawakan yung pulso nyo, yung pulse. No, na kaya naman yung carotid dito sa egg. And then, bilangin nyo kung ilang beat yung mga ma meron kayo sa loob ng isang minuto. Okay, kung ilang beat. Pero kung 10 seconds lang, ayan. Bilangin nyo kung ilang, ilang beat sa 10 seconds. Tapos, i-multiply nyo na lang by 6. Para makuha nyo yung pulse rate nyo. Okay, yun ang ilalagay nyo dito. So, wala pa kayong ginagawa dito, ha? ah uh, dito sa before, before the activity. Ilagay nyo kung ilan bago kayo mag-start. And then, kapag katapos na, nitong 3-minute step test, anyway, itong 3-minute step test, ang gagawin nyo lang dyan ay, kaya nga 3-minute step test, tatlong minuto. So, kailangan ng step ng hagdan, ng baitang, o kaya ng box. Basta matibay. Isa lang. Sa picture kasi ang dami pero isa lang ha. So ang gagawin nyo, account of 4, 1, nasa baba kayo. Okay. Ayan, nakatayo lang pala muna. Account of 4, nakatayo lang muna. Then 1, akyat ang kaliwang paa. Then 2, parehas na. Then 3, baba na yung kanan. Then 4, baba ulit. So bali 1, 2, 3, 4. And 1, 2, 3, 4. Okay, ulit ulit lang, taas-baba kayo. Taas-baba, taas-baba. Yun ang gagawin nyo, gagawin nyo within 3 minutes. Kaya nga tinawag na 3 minutes step test. Sinusukat yung endurance. Okay? So, paano malalaman yan? So, before the activity, ilagay nyo yung pulse rate nyo. And then, pagkatapos, after the activity, check nyo ulit yung pulse rate nyo within 1 minute, ilang bit. Yun ang ilalagay nyo dito sa cardiovascular endurance. Okay? So, next na tayo. Strength. Ayan, push up. Na alam, alam nyo na yan. Tsaka itong planking. Okay? Sa push up plus magkaiba ang push up ng lalaki at babae. So, ano ba ang sinusukat sa push up? So, push up strength ang sinusukat. So, it's the ability of the muscle to generate force against physical object. Ito na yung body mo. Test should be done in the presence of facilitator. So, ayan, dapat merong facilitator o kaya naman meron kayong partner, may kasama. Okay, purpose, to measure the strength of upper extremities. So, e equipment, kailangan yun ng mat o kaya naman ng carpet o kaya naman safe yung sahig, pwede na yon or makinis. So, paano ba? So, alam ko marunong kayo mag-push up. So, pag nag-push up kayo, ayan, parallel yung dalawang kamay, straight dapat from your um, heel ng paa. Ayan, straight na tuhod, yung bandang bewang, shoulder, neck, tsaka head. Hindi pwedeng nakabend yan. Dapat, ang nagbebend lang dapat yan is yung arm. Okay, so arm lang dapat ang nagbebend. So, ganun ang push up. Okay. Then, sa babae naman, um, hindi pa ah. Ang nakalaga, ang nakadiagonal, nakadiagonal is yung tuhod. Ayan, hita, bewang, shoulder, straight ng neck, tsaka head. Ganun ang push up ng babae. Okay? So, paano nyo record yan? So, bilagin nyo kung ilan ang kaya nyo. So, dapat 2 seconds pa taas, 2 seconds pababa. baba. Hindi nyo sobrang bilis. Hindi sobrang bagal. So, pag tumigil kayo, so, wala na. So, yun na yung pinak yun yung kaya nyo. Okay? So, lagay nyo doon kung ilang push up yung nagawa. Then, sa basic plank naman, sa planking, um, wait lang ha, sa planking, um, ganito naman ang gagawin nyo sa planking. Okay, so yan, stability of core. lalaki babae parehas na yan. Straight, yung paa, ayan, tuhod, bewang, hanggang sa likod, batok, tsaka ng ulo. So, steady lang kayo, nakaganyan, hindi tulad ng push up, taas-baba. Yan, nakalapat yung siko. Tsaka yung paa, straight lang yung body. So, bilangin nyo lang kung gano'ng katagal kayo makapag-stay ng gano'ng position. Yan, parang madali lang pero mahirap yan. Ha? So, ayan, record nyo kung gano'ng katagal, kung ilang seconds or ilang minute. Mas maganda kung abot kayo ng minutes. Next, flexibility. Ayan, alam kong alam nyo na yan, yung zipper test tsaka sit and reach. Ito muna tayo sa zipper test. Sa zipper test, overlap or gap ang susukatin. Right arm and left arm. Paano ba yung zipper test na yan? So, zipper test, hindi nyo kailangan ng zipper dyan, ha? So, kaya siya tinawag na zipper test ay, ayan, parang may inaabot sa likod. May pinag-aabot. Okay, flexibility ang sinusukat ng zipper test. So, when we say flexibility, flexibility is the ability of joints and muscles to move through its full range of motion. Okay, kung gaano kayo ka-flexible. So, ano kailangan nyo dito? Ruler. Kailangan nyo ng ruler at ng partner o kaya naman ng assistant na pwedeng tumulong sa inyo. So, una, right arm. Kaya right arm. Dito nyo sila lalagay, di ba? Meron nakalagay right arm. Tataas nyo yung right arm nyo. Then, ipiplex nyo pababa. Okay. With, mula sa elbow. Ayan. Susukat. So, Ayan. Pero hindi hawakan dapat ng assistant niya, Dapat sarili nyo lang. Then, yung left arm nyo, pa-cross. Ayan, diagonal. So, ang gagawin nyo, hanggang saan yung overlap or lampas ng inyong daliri sa kaliwang kamay at kanang kamay. Susukatin nyo ng ruler yon Okay? So, yun ang ilalagay nyo dito sa right arm. Then, left arm, palit naman. Kaliwang kamay naman yung tataas, ibe-bend. Then, susukatin. Then, ilang centimeters yung overlap niya. Pag gap naman, halimbawa hindi abot. nag test pero hindi abot. So, hindi, hindi nag, hindi nagabot yung dalawang kamay. So, lagyan nyo rin yung gap. Ayan. Lagyan nyo kung overlap or gap. Pag gap, ibig sabihin, gano ka kalayo. Pag overlap, gano ka lampas. Okay? So, yun. Sit and reach naman. Paano ba itong sit and reach? Ito, lagi itong ginagawa ng elementary, ba diba? Sit and reach. Sit and reach literally sit tapos reach to test the flexibility of lower extremities and extremities so anong kailangan nyo tape measure yung medida kung, wala, kung meron ko yung meter stick mas maganda kung wala pwedeng tape measure medida ayan okay then ups may naklik yata ako wala ang flexibility yan okay So, una, syempre, um, upo kayo sa may malapit sa pader. Upo kayo. Ayan. Then, sasandal kayo sa wall. Okay? Sandal kayo sa wall. Dikit yung bandang fitan, bandang likuran, tsaka yung shoulder. Ayan. Pati yung ulo, dikit sa wall. Naka-straight kayo. Straight yung likod nyo. Then, yung paa. Okay, paano ba yung paa? So, ang paa niya, so, naka-straight. Bawal nakaliko yung tuhod. So, hindi pwedeng iliko yung tuhod. Yung paa, gano'ng kalayo. At least, or yan, yung feet are 12 inches apart. Isang ruler ang pagitan ng paa. Okay? Then, yung meter stick. Ayan. Yung meter stick, dito nyo ilalagay sa baba. Okay? So, pag yung kamay nyo, ibaba nyo yung kamay sagad. So, ilagay nyo yung meter stick doon. Okay? Okay? And then, kaya tinawag yung sit and reach. So, dyan yun na, ibe-bend. Gano'ng kalayo yung maaabot. So, bawal itaas yung tuhod, baba lang yung tuhod. Ayan, okay? So, hanggang saan yung kaya abutin. Okay, so, ayan. So, yun ang lalagay nyo sa first, second, tsaka third trial. So, ayan, ha. Tatlong attempt. So, ulitin ko, huwag kayo mandadaya. Hindi naman to contest. Ito ay physical assessment ng sarili nyo. Okay? So, ayan. Yan na yung sa part 1, health-related fitness. Page, ano niyata ito? Page 7. So, ayon sa inyong uh, weekly home. So, page 7. So, ayan. Next tayo, part 2. Itong part 2, ayan, skill-related naman. Yung mga speed, agility, um, day 2 nyo na ito gawin, kinabukasan na. Okay? So, kasi ito yung mga ilas sa mga na, uh, kailangan ng stamina pa. Kasi itong, dito, dito kasi sa part 1, yung kanina, may, nakakapagod kasi dito yung ano, yan, yung cardiovascular endurance. Okay? So, dito na tayo sa... skill-related fitness. So, paano ba sasagutan to? Okay. So, wait lang. Maximize ko lang. Okay. Dito sa page 8, skill related. So, juggling. So, paano ba yung juggling? So, tingnan natin, ha? So, juggling. Okay. Ito, juggling. So, sinusukat dito yung coordination. So, coordination is the ability to use your senses with the body to perform motor tasks. Is smoothly and accurate, accurately. Kaya nga, coordination. Iko-coordinate mo yung mga senses mo. So, juggling yung test natin dyan. To measure the coordination of eye and hand. So, kailangan natin dito, sipa. Kung meron ko yung sipa, alam nyo ba yun? Yan, laruan. Band. Kung wala, pwedeng bundle ba, rubber bands. O kaya naman kung wala, pwedeng crumpled paper. Kaya, pwedeng crumpled paper. Ang gagawin nyo, Ayan, hit the sipa or rubber band or kaya naman yung crumpled paper or kung ano available sa inyo. And then, ayan, salitan lang. So, hagis nyo sa kaliwa, sa ng kanan, hagis sa kanan, sa ng kaliwa. So, ganun lang. Okay? Then, count how many times did you hit the material. Pero hindi nyo kuklose yun, itatap nyo lang. Hindi nyo sasaluhin na sasaluhin. So, pagkahagis, follow up ng kaliwa, follow up ng kanan, Ayan. Hindi niyo yung sasaluhin. Tapos, i-huggies ulit. Hindi catch and no. Hindi catch and throw. Dapat, tap. tap nyo lang hanggang mapa-stay nyo na matagal sa ere. Okay? Then, scoring, record the number of hits. Kung ilang hit yung nagawa nyo doon sa uh, material. So, yun ang nyo dito sa, sa score ng juggling. So, next, agility. Ano naman itong agility? Ano bang ginagawa sa agility? Meron ditong hexagonal agility test sa hexagonal agility test, ito yung gagawin nyo. So, ano ba pag sabi agility? So, agility is the ability to move in different directions quickly using a combination of balance, coordinator, coordinator, speed, strength, and endurance. Lixi. Ito yung agility. Lixi. Hexagonal agility test. Anong kailangan nyo? So, you need tape measure Okay naman ay ruler. Pwede namang uh, meter stick, chalk, o kaya panulat sa sahig. Kaling masking tape. Okay, so magdodrawing kayo ng hexagon. Uh, yan, hexagon. Dapat at least 24 inches yung haba niya. ng bawat side ng hexagon. So, 6 yan. So, drawing kayo. 24 inches yung bawat side. Then, ang, ang, ang paano, paano kayo mag start So, kailangan nyo ng um, kailangan nyo ng timer or stopwatch. Pwede cellphone. Alam niyo naman kung paano gumamit ito. Na. So, ang gagawin nyo, nakatayo kayo sa gitna, sabay ang dalawang paa, talon, labas, palab, uh, talon palabas, mapasok. Ayan, lahat ng side ay mapuntahan nyo jump in, jump out. Okay, so, ayan, hanggang makabalik ulit sa gitna. Then, stop nyo yung time. Urasan nyo kung gaano kayo katagal. Okay, So, dalawang beses yung ulitin nyo, clockwise and counterclockwise. Yung average, so, yan, meron nang kayo mag-average. Mag I-add nyo yung dalawa, tapos divide nyo sa 2. Okay? Yan yung sa agility. Sa speed naman, um, sa speed, eto, kahit hindi nyo na gawin muna. Kasi alam ko, bawal kayo lumabas. 40 meter sprint. Kung ang bahay nyo ay kasing haba, kung merong 40 meter yung bahay niya, pwede gawin. Pero alam ko naman, bawal po kayo lumabas. Pero alam kung alam niya naman to, 'di ba? 40 meters sprint. 40 meters gano. Ano orasan niyo yung sarili? niyo yung gano yung matatapos yung 40 meters. 40 meters. Okay? So ayan, pwedeng nyo, pwedeng yung hindi nyo gawin muna tong 40 meters sprint. Then, power. So standing long jump ang gagawin natin diyan sa power. So ano ba ang power? Ayan. So, when we say power, paano itong gawin itong standing long jump? So, purpose nito to measure the explosive strength and power of the leg muscles. So, anong kailangan sa standing long jump? Kailangan yung tape measure, medida, kaya meter stick, or any measuring devices. Okay, eto yung standing long jump. Kaya ang standing long jump, wala kayong velo. Tatalon lang kayo ng bebend nyo lang yung nyo. Hindi, wala kayong, tat, hindi kayo tatakbo. So, ang gagawin nyo, nakatayo lang kayo doon. Merong mark, may mark doon. Talong kayo, sabay ang dalawang paa. Pagbagsak, sabay pa rin yung dalawang paa. So, ayan. So, sukatin nyo kung gaano kalayo yung distance ng inyong natalon forward. Okay? So, ayan. First trial and second trial. Sulat nyo kung, this, kung ilang centimeters yung natalon nyo. Next, balance. Sa balance naman, state of equilibrium, meron dito yung static balance and stand test. So, ayan. Paano pan, ba, yung balance na yan? Okay. Balance uh, is maintenance of equilibrium while stationary or moving or while moving. So, itong static balance, ginagamit to para malaman yung Um, ability mo to maintain the equilibrium of your body. So, anong kailangan? Flat surface. Ayan. Or non-slip surface. Huwag madulas. Dapat yung stationary lang. Stopwatch. Kailangan nyo na yung stopwatch kasi orasan nyo. So, ang gagawin nyo, start balance. Tatayo lang kayo na paganyan with nakatiad. Okay, yung isang paa, nakalagay sa bandang likod. Then, yung kamay nasa bewang. So, nakatiad kayo. And then, o orasin nyo kung gaano nyo katagal kayang i-maintain yung ganyang position. Pag pat-on kayo, napaya-out of balance kayo, so stop na. So right foot muna, then left foot. Gaano kayo katagal? Okay, sa ganong kasing position. Next. Reaction time. Ito na, letter F na. Reaction time. Meron tayong stick, stick drop test dito sa reaction time class or mga students paano siya i-perform ayan stick drop test kasi sa reaction time it is the amount of time it takes to respond to stimulus gaano kaya kabilis mag-respond okay so tong stick drop test it is to measure the time to respond to stimulus okay so anong kailangan nyo pwedeng 24 inch plastic ruler okay yan stick or pwede kahit yung ordinary ruler lang kailangan nyo ng arm or table kasi papatong nyo yung kamay nyo like on the picture below. So, paano siya perform So, kailangan nyo ng ano, assist ng partner o kaya ng assistant para mag, para mag-assist sa inyo kung sa pag-perform nyo nito. So, ang gagawin nyo, upo kayo, patong nyo yung kamay sa table, nakalabas yung kamay. Ayan, nakalabas, di ba? And then, yung mag assist sa inyo, yung hulog, yung ruler. Ayan, di ba? Ihulog niyo yung ruler, then kayo, aabangan niyo. Then niyo lang, hindi sasabihin ng ano, hindi pag balaglag na. Then ibang tao dapat 'yung maglalaglag, hindi kayo ha. So hulihin niyo yung ruler. Hulihin niyo yung ruler. Then kung saan niyo makuha yung ruler, tingnan niyo kung saan tatapat na sukat 'yon. Okay? Mas maganda kung nasa dulo pa lang, bandang dulo pa lang, mahuli niyo yung ruler. So, ilalagay niyo na agad yung score niyo first trial in centimeter halimbawa na salunyo, pumatak yung daliri nyo na doon sa 10 centimeter so ayun very good yun or 15 centimeter ayan naroon siyang hanggang port trial ayan, pina ayan ginagawang game pa nga yan diba kung minsan yung 20 ilalaglag. okay parang ganon okay so ayan yan na So, tapos na yung Itong page 8. Wait lang ah. Ito yung sinagutan natin. Ayan. Ito ay page 7. Then page 8. Okay. So, after nyo sagutan yan. Kasi yun yung nasa weekly home learning plan. Okay. So, by the way ah. Um, I-upload ko ito dito. Paki ano to. Paki subscribe. Kasi dito ako mag-upload ng mga instructional videos na gagamitin natin sa si grade 7. Okay paki-subscribe to tsaka paki-like. So ayan. So tapos na tong learning um health, related fitness sa page 8, skill related fitness page uh, page 7, page 8. So ngayon, continue natin. So baba, baba. Ayan, basahin niyo tong smart, tong lecture na yan. O, paano magawa ng goal? Okay, so ayan. Then what's more, ito, hindi nyo na isasama to sa ipapasa sa akin, ha? Eh? So, ayan. Pero pwede nyo sagutan niya sa sarili nyo para alam nyo. So, baba nyo lang. So, ito na. What I have learned. So, ayan. What I have learned ay sasagutan. Page 11. So, dito, class, sa so what I have learned. So, complete the sentences after the administration of physical fitness test. Okay, pagkatapos nyo magsagot ng mag-perform ng physical fitness test, yung mga push up, so gagawin nyo, sasagutin nyo to what? Um, dito, experience, what have you experienced during the administration or physical, ano na experience nyo habang pinaperform nyo? So, yan, pwede nyo i-share, sulat nyo dyan. Uh, by the way, sa band paper kayo, so long since magsasagot, wag nyo susulatan yung module, tsaka yung pinarint na module. So, sa another Uh, piece of paper kayo masagot Pwede yung band paper or long size. Then dito sa second column, difficulties. Ano yung saan kayo nahirapan or ano yung, anong part kayo nahirapan doon. Then overcome difficulties. So what have you done or paano yung ginawa nyo para uh, ma-overcome nyo yung difficulties nyo or kung saan kayo nahirapan. Okay? Next. Ito, ayon sa inyong weekly home learning class, Plan what I can do. Page 11 pa rin. So, ito yun. What I can do. Ito yung pasagutan nyo. So, sa band paper din to. Okay. So long size. After performing the physical fitness test, ayun, after yung i-perform yun, you will be able to know your fitness level, syempre. You are going to set your goals based on the result on your physical fitness test. Okay? So, based on your result, select three components that you want to improve. So, ano ba yung three components? Halimbawa, ito, sa so tingin nyo, mababa kayo sa body composition, uh, kayo sa cardiovascular endurance, Maba, ma mahina kayo sa strength, mahina kayo sa flexibility. O kaya naman sa reaction time, sa balance, sa agility, sa power. Sa lagay nyo, pili lang kayo ng mga tatlo. Okay? Dito, ayan, tatlo lang. Then, goal. Anong pwede nyo ilaga? Ano ba, lagay nyo to, power. Flexibility, o kaya balance goals, syempre, goals nyo is to improve. Yan, improve your balance, improve your power. So, yun yung mga goals nyo dyan, to improve, to increase. Ganyan. Then, dito sa pangatlo, activities to be done to improve your goals. So, ayan. Dapat ilagay nyo kung ano yung mga pwede nyo gawin para ma-improve pa or mapalakas pa yung target component nyo. Okay, so ayan. So, kasama yan sa papasa, ha? So, next. Ayan, meron pa pala sasagutan yung assessment pa. etong may make, uh, make a commitment, huwag nyo, huwag nyo itong isama, ha? Huwag nyo itong isama sa ipapasa nyo sa akin. Ito na tayo sa assessment. Okay, sa assessment, ito, uh, um, identify the components of physical fitness test by choosing the correct answer on the uh, box below. Ayan. O, so, sagutan nyo lang yan. Letter na lang ang susulat nyo sa papel. At ipapasa niya sa akin. Okay? So, 1 to 15 yan. So, ayun. That's all. Ayan. So, ayan. Nasagutan na kayo hanggang assessment. Huwag nyo sasagutan lahat, ha? Kung ano lang inasa weekly home learning plus plan. Okay? So, ayun. Okay na. So, yung iba, merong answer key, di ba? Yung module. Huwag kayo maniwalang tama yung answer key na yun. Kasi may answer key na mali. Okay, so yun na. Wala na. Tapos na yung ating PE. So, ayan. Happy learning. Stay safe. And then, ayan. Pakilike. Pakasubscribe itong um, video. Tsaka itong channel. Okay, kasi dito tayo mag-upload ng mga instructions natin. Okay, so ayan. Thank you. So, tapos na.